Yo, what's up guys? Hi, my name is R-DEA and welcome to my YouTube channel. So for today's video, welcome again sa isa na namang kainan vlog. Kasi today, magluluto tayo ng sardines sisig. Okay guys, so for today's recipe, ito yung mga ingredients na kailangan natin. So, kailangan natin ng sibuyas, kailangan natin ng isang pirasong itlog, kailangan natin ng sili. Ito guys, kung wala naman kayong siling haba, pwede kayong gumamit ng siling pula kung gusto niyo ng mas maanghang. Or kung hindi niyo naman gusto ng mas maanghang, pwede kayong gumamit ng bell pepper. Okay, kailangan din natin ng chicharong baboy. Tapos, kailangan din natin ng lemon juice. Kung wala kayong lemon juice guys, pwede niyo naman gamitin yung calamansi juice. Tapos, kailangan din natin ng oil and yung margarine. Tapos, gagamit tayo dito ng 2 lata ng sardinas. And of course, kailangan din natin ng half teaspoon ng black pepper powder and half teaspoon ng asin. Okay guys, so yan yung mga ingredients na kailangan natin for today's recipe. So ngayon, simulan na natin lutuin yung ating sardines. Okay guys, so ang una natin gagawin ay ihiwalay natin yung pinaka-isda ng sardinas dun sa kanyang sauce. Okay guys, so tapos ko nang ihiwala yung isda dun sa kanyang pinaka-sauce. So ngayon mag-i-start na tayong mag-luto. Okay guys, so ngayon pinainit ko na yung ating kawali, no? Tapos ngayon ilalagay ko na yung mantika. Okay, so pwede nating ilagay yung ating sardinas. Ingat-ingat lang kayo kasi masyadong natalsik pa. Okay guys, so mapapansin nyo na hindi ko masyadong na-drain yung isda, medyo may sauce siya. Okay lang yan, para may sauce pa din nakakapit din sa ating pinaka-isda. Tapos, ang gagawin naman natin ngayon, tudurugin natin siya. Okay, dapat hindi malakas yung apoy niya, no? So ngayon, naantingin lang natin siya maging crispy. Ito lang siguro yung pinakamatagal na part ng pagluluto natin. The rest, madali na siya. Okay guys, so now na-crispy natin yung sardines. Ngayon naman, igigilid muna natin siya. Pag nagilid nyo naman, magsimula na tayo mag-isa. So lalagyan natin ng margarine. Okay, sunod lagay na natin yung sibuyas. Lagay na din natin itong sili. Okay guys, so pag translucent na yung ating onion, pwede na nating haluin. Paghaluin na natin itong isda at saka yung sibuyas at sili. Okay, tapos maglalagay na tayo ng asin. Tsaka paminta. Kung gusto nyo medyo oily, no, dagdagan nyo pa ng margarine. Wow! Or pwede din yung mantika. Okay, after a while, ilagay naman natin itong itlog. Haluin nyo lang.
Okay, so pakiramdaman nyo lang, no? Pag naramdaman yung luto na yung itlog, pwede nyo na ilagay yung chicharon. Okay guys, so ito na yung ating sardine sisig. Okay guys, so finally tapos na tayo magluto and nakita nyo naman madali lang siya lutuin. Yan, para sa mga sisig na dyan kagaya namin, sinsarado nga yung mga sisigan na pinupuntahan natin ngayon dahil sa ECQ. Try nyo na din to kasi nga, bukod sa masarap siya, sino makakapagsabi guys na yung ginamit natin dito ay sardinas. Okay, so that's for today's video at isa na namang kainan vlog ang natapos natin. So, if you like this kind of content, please like and share this video. And don't forget to subscribe on my YouTube channel kung hindi ka pa nakapag-subscribe. And don't forget to click the notification bell para ma-notify ka sa mga next uploads. Okay, so yan guys. So, kakain muna kami and I'll see you in my next vlog. Bye!